Kapag narinig natin ang salitang ito, madalas naiisip natin ang mga bangka, mangingisda, alon at ang mga lambat. Ngunit sa likod ng bawat huling isda, sa likod ng bawat biyayang nanggagaling sa tubig, may mga taong tahimik na nagbabantay. Hindi sila madalas nakikita, ngunit araw-araw nilang prinoprotektahan ang mga yamang nagbibigay buhay sa ating komunidad. May mga nag-aalaga ng mga nilalang na hindi pa ganoong kilala. May mga nagtatanim ng mga punong kayang magprotekta laban sa hagupit ng bagyo. At may mga taong pinipiling maghintay ng ilang buwan, ilang taon para lamang masiguro na may maipapamana pa sa mga susunod na henerasyon. Sa panahon ngayon, hindi sapat na kumuha lamang mula sa kalikasan. Dahil mas mahalaga ang marunong magbalik, mas mahalaga ang marunong mag-ingat, mas mahalaga ang marunong magbantay. At sa iba't ibang bayan at syudad ng lalawigan ng Pangasinan, may mga taong tahimik na ginagawa ito araw-araw. Mula sa mga palaisdaan, sa mga bakawan, sa mga estero, sa mga ilog, at maging sa mga maliliit na pasilidad na tila ordinaryo lamang sa unang tingin. Ngunit kapag sinilip ng mas malalim, makikita natin na ang bawat isa ay may ambag sa mas malaking layunin. Ito ay ang pangalagaan ng buhay na nagmumula sa tubig. Ito ang mga taong hindi lamang naghahanap buhay dahil sila ang mga taong nagbabantay, nag-aalaga, nagpapatuloy. Ito ang Bantay Dagat. Kapag pinag-uusapan ang yamang tubig, madalas isda ang unang naiisip. Ngunit may isang nilalang na unti-unting nakikilala hindi lamang sa Pilipinas kundi maging sa iba't ibang bahagi ng mundo. Isang nilalang nakahawig ng maliliit na ulang, may matitibay na sipit, may kakaibang kulay at may kakayahang dumami kapag tama ang pag-aalaga. Ito ang crayfish. Sa bayan ng San Fabian, may isang breeder na piniling pasukin ang industriyang ito sa panahong kakaunti pa lamang ang may kaalaman tungkol dito. Hindi siya agad nagsimula bilang breeder. Hindi rin siya agad nagkaroon ng sariling pasilidad. Dahil tulad ng maraming Pilipino, nagsimula rin siya sa pangingibang bansa at doon niya unang nakilala ang crayfish. Na-introduce ako nito nung nasa Taiwan ako. Walang part-time ko dati ito sa Taiwan pag wala kami overtime sa factory. Yung bisor namin na mayroon silang farm, dinadala kami doon para mag-part-time. Ang kwan nila doon, yung ulang, saka ito, crayfish. Kaya doon ako na... Isang ideyang maaaring maging bagong kabuhayan at isang ideyang maaaring makatulong hindi lamang sa kanya kundi maging sa iba pang nais sumubok ng bagong industriya. Sa unang tingin, tila simple lamang ang pag-aalaga ng crayfish, patubig, pakain at lalagyan. Ngunit sa likod nito ay napakaraming detalye na kailangang bantayan araw-araw. Dahil sa mundo ng aquaculture, maliit na pagkakamali lamang ang maaaring magdulot ng malaking pagkalugi. Although ang una kong intent yung freshwater round na yung ulang na tinatawag, ang problema doon matrabaho siya. Ito, pinagdesisyonan ko na ito na lang kasi ang low maintenance saka sa pagkain. Yun ang kanya, saka madali siya talagang alagahan, saka madali rin maparami. Sa ako dito na challenge sa mga krillings, lalo pag yung sa malamig, vulnerable sila talagang madali sila mamatay, may mga namamatay talaga pag sa taglamig. Although pag yung malalaki, wala na. Mataas na yung mortality talaga. Habang dumarami ang kanyang karanasan, mas lalo niyang nakikilala ang ugali ng mga alaga. Kailan sila kumakain, kailan sila nangingitlog, kailan sila nagiging sensitibo, kailan sila dapat ilipat, at higit sa lahat, kailan sila nasa panganib. Sa dami ng aquatic species, isa sa pinakamahirap bantayan ay ang kalidad ng tubig. Hindi ito nakikita ng mata, wala itong kulay na nagsasabing may problema, ngunit kapag napabayaan, mabilis na maapektuhan ang buong populasyon. Importante lang naman dito talaga yung vigilant ka yung sa tubig eh. Yun lang talaga. Hindi naman siya kailangan pakainin ng pakainin. Na hindi sila talaga matakaw. Kasi yun din ang nagkukos ng ammonia pag yung sobra sa pagkain, nagkukos ng ammonia, doon sila na-stress, doon sila namamatay. Yung mga balat ng mga gulay, kung ano-ano dyan, mga dahon, mga tuyong dahon, pwede sa kanila yun. Huwag lang sobra, lalo sa mga gulay, saka sa mga isda. Yung iba kasi, sinabais nila yung isda, kaya karne. Huwag sobra nun kasi babaw yung tubig, saka pag sa isda naman, natitrigger yung cannibalism nila. Kaya kung sa akin, hindi ako ina-advise yung mga isda para mas parating malinis yung tubig ng pan.
At habang tumataas ang interes ng mga tao sa crayfish, kasabay rin nito ang pagtaas ng demand. Kaya naman para sa mga crayfish breeder tulad ni Jackson, isa itong magandang senyales at mahalaga ring mapalawak ang kaalaman ng publiko patungkol dito. Yung sa market nito, sa akin sa ngayon, ang market ko pa lang talaga, although may mga naghahanap na ng per kilo, sa akin talaga, more on breeder pa rin ako. Kaya kailangan magpapalaki pa, kailangan yung community na tinatawag, mas lumawak pa nito. Kumbaga, lalo dito sa Pangasinan, yung mapalawak to eh. At saka yung suporta sa local natin. Yung pag-aalaga naman nito, madali lang eh. To the future, ang bagsak lang niyan, food consumption sa restaurant. Kasi alam naman ng mga nakatikim nito kung ano yung value nito. Kailangan siguro nito yung maikon nila sa mga tao kung paano siya alagaan ng proper. Kasi iniiwasan din natin dito yung tinatawag na pag nakawala, yung invasive. Yung tinatawag na pag nanawa ka, kung saan mo lang nalang papakawalan, kayang kontrolin siya. Basta may proper na guidelines, proper na kaalaman yung mga gusto mag-alaga, yung may mag-guide sa kanila. Sa huli, ang kwento ni Jackson ay hindi lamang tungkol sa pag-aalaga ng crayfish. Ito ay kwento ng isang taong nakakita ng oportunidad, nag-aral, nagsimula, nagtiyaga, at ngayon patuloy na nagbabantay sa isang uri ng yamang tubig na unti-unti nang nakikilala sa Pangasinan. Ngunit kung may mga taong nagbabantay sa mga nilalang na nabubuhay sa tubig, mayroon ding mga taong nagbabantay mismo sa tahanan ng napakaraming lamang dagat. Mga punong hindi nangingisda, hindi naglalayag, ngunit sila ang sumasalo sa hampas ng alon at bagyo. Ito ay ang mga bakawan. Kung may mga taong nagbabantay sa karagatan upang maprotektahan ang yamang dagat, may mga lugar naman na tila likas na bantay ng mga komunidad sa baybayin. Tahimik, hindi gumagalaw, hindi nagsasalita, ngunit sa tuwing may malaking alon, malalakas na bagyo at pabago-bagong panahon, silang unang sumasalo sa panganib. Ito ang mga bakawan. At sa syudad ng Alaminos, isa sa mga pinakamahalagang halimbawa nito ay ang Bued Mangrove Eco Park at ang Sabangan Mangrove Area. Sa lawak na mahigit 8 ektarya, matatagpuan dito ang isang mangrove ecosystem na matagal nang inaalagaan ng lokal na pamahalaan, mga environmental workers, mga mangrove rangers at mga residente. Sa unang tingin, tila simpleng kagubatan lamang ito sa gilid ng tubig. Ngunit sa mas malalim na pag-unawa, makikita kung gaano kahalaga ang papel nito sa buhay ng mga tao. Ang mga bakawan ay may kakayahang mabuhay sa tubig alat. May espesyal silang mga ugat na tila nakalutang sa putik upang makahinga kahit palaging nakababad sa tubig. May mga kakayahan din silang salayin ng alat ng dagat upang manatiling buhay. Dahil dito, nagiging tahanan sila ng iba't ibang uri ng isda, alimango, ibon at iba pang organismo. Ngunit higit pa sa pagiging tahanan ng mga hayop, nagsisilbi rin silang natural na depensa ng mga komunidad sa baybayin. Kapag may bagyo, ang mga bakawan ang unang humaharang sa malalakas na alon. Kapag may storm surge, sila ang tumutulong upang mabawasan ang lakas ng tubig bago ito makarating sa mga kabahayan. At habang patuloy na nararanasan ang epekto ng climate change, mas lalo pang tumitindi ang kahalagahan ng mga ito. Ayon sa mga tagapamahala ng lugar, dekada na ang ginugol upang mapanatili at mapalawak ang mangrove forest sa Alaminos. Itong mangrove Eco Park or mangrove reforestation program namin dito sa Bued ay nagsimula ang reforestation noong 1998 na partner namin ang Pangasinan Medical Society. And then from there, nag-start na yung mga reforestation program sa iba-ibang lugar through the Fishery Resource Management Program ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. So may partnership ang LGU with BIFAR Regional Office No. 1. Sa tulong ng iba't ibang programa, patuloy na napaparami ang mga uri ng bakawan sa lugar. Hindi lamang isang klase ng mangrove ang matatagpuan dito. Sa kasalukuyan, umabot na sa 28 species ang napapangalagaan sa Alaminos. So dito sa Eco Park, regular ang mangrove propagation or mangrove potting para makapag-propagate tayo ng iba-ibang species of mangroves.
Kasi hindi lamang yung area yung in-extend natin, yung pinapalawak natin, kundi kinoconserve din natin yung iba-ibang species of mangroves. So, ngayon ay meron na tayong 28 species of mangroves dito sa Eco Park. So, ang reforestation program natin ay hindi lamang dito sa Barangay Bued. Meron tayo sa iba-ibang coastal area sa 10 coastal barangay ng Alaminos City. At hindi lamang sa Barangay Bued isinasagawa ang rehabilitasyon dahil parte rin ng programa ang 10 barangay ng syudad. Gayunpaman, hindi rin ligtas ang mga bakawan sa mga hamon ng kalikasan dahil isa sa pinakamalaking problema ay ang sunod-sunod na malalakas na bagyo. Dito yung mga challenges natin sa mangrove conservation program, makikita din natin na yung malalakas na bagyo, yung ating mga challenges. At saka yung mga hindi na maintain yung mga plantation dahil tumataas yung katubigan. Pero na-solusyonan din naman natin yun sa pag-install or pag-hire ng mga mangrove caretakers sa bawat barangay. At saka naglalagay tayo ng perimeter fence para maprotektahan yung mangrove sa malalakas na alon. Sa kabila nito, patuloy pa rin ang pangangalaga, patuloy ang pagtatanim, patuloy ang pagbabantay, at unti-unti ring nakikita ang mga positibong resulta nito. Dito sa Barangay Bued, dito sa Mangrove Eco Park, malaki yung nakita naming pagbabago dahil kung mapapansin ninyo, meron ng mga boat for hire dyan sa harapan na nagpi-ferry ng mga tourists from dito sa Bued to 100 Islands National Park. Before, nung wala pa itong mangrove reforestation na ito ay mga fishermen sila. Pero nabawasan yung fishing pressure dahil na-convert na sila from fishermen to motorboat operators. So nadagdagan yung kanilang kita dahil sa paglago ng turista dito sa lugar. So dito sa Eco Park ay makikita natin yung iba-ibang species of mangroves. At dumami din yung iba-ibang klase ng ibon. Actually, meron tayong 52 species of birds. Meron tayong ding 3-story na building para po sa bird watching activity. So maraming mga estudyante din na mga pumapasyal dito for research and for educational activity. So dito sa MPIC or Mangrove Propagation and Information Center, nagbi-briefing tayo, nagle-lecture tayo. Binibigyan natin sila ng lecture para mas lalo nilang ma-appreciate yung mangrove ecosystem. Ipagpatuloy natin ang pakikibahagi sa pag-protect, conserve, at manage ng ating mangrove ecosystem dahil alam natin na ito ay nakakatulong sa ating komunidad at sa ating kapaligiran. Isa pa sa mga malinaw na nakikitang pagbabago sa syudad ng Alaminos ay ang pag-unlad ng ecotourism sa lugar. Kung dati ay simpleng mangrove area lamang ang nakikita rito. Ngayon ay may mga bisitang dumarayo upang personal na makita ang kagandahan ng mangrove forest. At dito pumapasok ang isa sa mga pinakatampok na karanasan sa Sabangan Mangrove Area, ang boat ride sa gitna ng bakawan. Para sa maraming turista, isa itong pagkakataong makita ng malapitan ang kalikasang kadalasang nakikita lamang sa mga libro o larawan. Para naman sa mga lokal, isa itong paalala kung bakit kailangang pangalagaan ang mga bakawan. Dahil kung mawawala ang mga ito, mawawala rin ang proteksyong matagal ng pinakikinabangan ng mga komunidad sa baybayin. At araw-araw, may mga taong nagbabantay sa lugar upang matiyak na mananatiling maayos ang kalagayan ng mangrove forest. At isa sa kanila ay si Kuya Sunny. Nagsimula po ako nung pumasok ako dito, 2016 po yun, nung naging mangrove caretaker muna ako kasi sa LGU muna ako. Nagpapating kami, at tapos pag pwede nang itanim, nilalagay namin sa mga doon sa field na pagtataniman. Nagsisimula kami 8 o'clock yung pumapasok kami ng 8 o'clock. Pagkatapos yung 8 hours na yung trabaho namin, almost dyan sa tinitingnan namin para mapangalagaan yung mangroves natin.
Mula sa pagtatanim ng mga punla hanggang sa pagmamanman sa kalagayan ng mga bakawan, bahagi na ng kanyang araw-araw na gawain ang pangangalaga sa lugar. Sa ilalim ng init ng araw at sa panahon ng bagyo, kailangan nilang tiyakin na nananatiling ligtas ang mangrove forest. Yung iba't ibang klase kasi ng mangrove, hindi pwede yung nabababad sa kwan, yung tubig. Pag ganitong high tide, ang daming pumapasok ng mga plastics na bumabalot dun sa dahon niya. Sa tagal na nilang nagbabantay sa lugar, nasaksihan na rin nila kung paano naging kanlungan ng iba't ibang hayop ang mga bakawan, mula sa mga alimango hanggang sa mga ibon na dumarayo sa lugar. At para sa kanila, malinaw ang pinakamahalagang dahilan kung bakit kailangang pangalagaan ang mga ito. Yung bagyo, sir, yung pag dumarating, sinisira yung bakod natin, saka napuputol yung mga bakawan, kaya nire-replant namin. Yung bagyo lang talagang kalaban namin sa pangangalaga ng yung mangroves. July, August, yan, ganyan. Talagang malalaki ang tubig. Number one, yung protection sa bagyo, yung mangroves. At saka sa mangingisda, kasi itlugan ng isda eh. At saka yung mga crabs natin, marami dyan. Ang masasabi ko lang ang mangroves dapat ingatan natin kasi yan ang kuwan natin protection sa bagyo at saka 4 times na mas malakas na sumagap ng carbon kaysa yung mga kahoy dyan sa kabundukan. Sa panahon ng mas matitinding bagyo at mas mabilis na pagbabago ng klima, nananatiling tahimik ngunit matatag ang mga bakawan ng syudad ng Alaminos. Hindi sila nagsasalita o nanghihingi ng tulong. Ngunit sa bawat alon na kanilang pinapahina, sa bawat hayop na kanilang pinoprotektahan, at sa bawat komunidad na kanilang tinutulungan, malinaw ang kanilang mensahe na ang tunay na bantay dagat ay hindi lamang mga taong nagbabantay sa karagatan, kundi maging ang mga bakawang patuloy na nagbabantay sa baybayin. Kapag binanggit ang yamang dagat ng Pangasinan, madalas na unang naiisip ang bangus, alimango, hipon at iba pang lamang dagat na matagal ng bahagi ng hapagkainan ng mga Pangasinense. Ngunit habang nagbabago ang panahon at lumalawak ang industriya ng aquaculture, may mga bagong uri ng alaga na unti-unting nakikilala sa lalawigan. Isa na rito ang crayfish. Bagamat matagal nang kilala sa ibang bahagi ng mundo, bago pa lamang itong umuusbong bilang industriya sa lalawigan ng Pangasinan. At sa bayan ng San Jacinto, may mga breeder na nagsisikap na ipakilala at palawakin ang pag-aalaga nito. Isa sa kanila si John Louis. Si John Louis ay tubong Bulacan. Doon din mismo sa kanilang probinsya nagsimula ang kanyang pag-aalaga ng crayfish. Simula kami sa pagbibreed ng crayfish since 2025 pa lang. So, bali nag-start kami sa backyard. Start kami dun sa maliit na Tupperware na yun, kumbaga. Doon pa lang kami nag-start, sir. Tapos naparami namin. Kasi sa crayfish, mabilis talaga silang dumami, sir. Kumbaga, pagka sa isang mother cray, nagle-lay siya ng egg ng mga around 500, 1,000, ganyan po yung pag-lay niya ng egg. Sinimulan namin yung pag-crayfish sa Bulacan, Marilao, Bulacan. And then, nung medyo marami na yung aming alaga at ready for out na, yun, sinimulan na namin tong facility na to para at least makapagparami kami ng maayos at mas maganda yung yung maging production. Sa maraming negosyo, madalas na kailangan ng malaking puhunan at malawak na pasilidad. Ngunit sa kanyang karanasan, nagsimula lamang ito sa simpleng pagsubok. Mula sa iilang alaga sa likod bahay, unti-unti nilang pinag-aralan ang tamang paraan ng pag-aalaga hanggang sa dumami ang kanilang mga crayfish. Habang lumalaki ang kanilang operasyon, mas lalo nilang nakikilala ang ugali at pangangailangan ng crayfish. Bagamat madalas itong sinasabing madaling alagaan, may mga bagay pa rin kailangang bantayan. Magandang alagaan kasi yung crayfish. Kumbaga, kami sa family ko, seafood lover din kami. Kaya medyo namin yon. Gusto namin na shrimp, lobster, crab. Tapos nakita namin yung potential ng crayfish. Nakita kong magandang alagaan. Tsaka gusto namin alagaan. Para sa kanila, hindi lamang negosyo ang pag-aalaga ng crayfish dahil bahagi rin ito ng kanilang interes sa aquaculture at seafood production.
At habang lumalawak ang kanilang kaalaman, mas lalo nilang nakikita ang potensyal nito sa Pangasinan. Ngunit tulad ng ibang uri ng aquaculture, hindi rin ligtas sa mga hamon ang pag-aalaga ng crayfish. Karaniwan po sa challenges sa pagke-crayfish, ayun po yung mga overfeeding, yung sa water po, build-up ng ammonia, and then yung pagka napabayaan niya talaga siya, ilang araw hindi napakain, walang aerator, walang oxygen, walang filtration. Dapat po kasi pag mag-crayfish tayo, kumpleto po muna lahat ng bagay bago natin lagyan ng crayfish. Isa sa pinakamahalagang aral sa pag-aalaga nito ay hindi nasusukat sa dami ng pagkain. Sa katunayan, maraming baguhan ang nagkakamali sa pag-aakalang mas maraming pagkain ay mas mabilis na paglaki. Ngunit kapag nasobrahan ng pagkain, nabubuo ang ammonia sa tubig na maaaring magdulot ng stress at pagkamatay ng mga alaga. Dahil dito, mahalaga ang tamang balanse sa pagpapakain at pagpapanatili ng kalidad ng tubig. Sa kabila ng mga hamon, nakikita nila ang patuloy na pagtaas ng interes ng mga nais mag-alaga ng crayfish. Actually, pagka nakaproduce kami, ubos kagad dun sa mga gustong magsimula ng crayfish, and then dun sa mga facility na kumukuha rin sa amin. Kasi kami sir, nag-wholesale din kami. Yung other facility, sa amin po kumukuha as wholesale. And then binibenta rin po nila sa market. Dito po kasi sa Pangasinan, kukonti pa lang din po nagki-crayfish. So parang nakita namin na as target yung Pangasinan. Kasi maganda ang Pangasinan kasi more on farming agriculture po dito ang pinakahanap buhay ng tao. Kaya dito po namin napili din sa Pangasinan. At maganda rin po yung location, tsaka yung weather dito. Kumbaga, pagka tag-init talaga. Ayun din kasi yung isang gusto ng crayfish, pagka mainit, most likely, ayun yung nila gusto, tsaka mas madali silang mag-breed. Ngunit bukod sa pagpaparami ng crayfish, mahalaga rin ang pagbabahagi ng tamang kaalaman sa mga bagong breeder. Madalas nating marinig na mahalagang pangalagaan ng mga bakawan dahil nagsisilbi itong proteksyon laban sa bagyo, tahanan ng iba't ibang uri ng hayop at bahagi ng kalusugan ng ating baybayin. Ngunit may mga lugar din kung saan makikita na maaaring magsama ang pangangalaga sa kalikasan at turismo. Sa barangay ni Baliw East, sa bayan ng San Fabian, isa sa mga unang mapapansin ng mga bumibisita sa isang pasyalan ay hindi lamang ang tanawin ng dagat, dahil kasama rin dito ang mga bakawan na matagal ng bahagi ng lugar. Sa halip na alisin o putulin upang bigyang daan ng mga infrastruktura, pinili ng pasyalan na ito na panatilihin at protektahan ang mga bakawan. Isang desisyong nagpapakita na maaaring umunlad ang turismo nang hindi isinasakripisyo ang kalikasan. Actually, nung dumating kami dito, ang mga bakawan na tree na ito is nandito na. Ang maintenance lang namin dito, para mapangalagaan namin itong bakawan tree, bawal mamutol. At saka kahit na meron kaming mga guests, talagang binabawal namin na sila kukuha ng small na mga bakawan tree na ilalabas nila. Sa pamamagitan ng mga simpleng patakaran na ipapaalala sa mga bisita na mahalagang bahagi ito ng kalikasan na dapat igalang at pangalagaan. Sa panahon ngayon kung saan maraming baybaying lugar ang nakakaranas ng coastal erosion at mas malalakas na pagbugso ng hangin tuwing may bagyo, mas nakikita ang kahalagahan ng mga bakawan bilang natural na proteksyon. Tahimik silang nakatayo sa gilid ng tubig, hindi napapansin ng marami, ngunit sa bawat pagdaan ng bagyo, sa bawat pagtaas ng tubig dagat at sa bawat alon na umaabot sa baybayin, ipinapakita nila ang kanilang halaga. At sa pasyalang ito, pinatutunayan na posible ang turismo na may malasakit sa kalikasan, na maaaring maging atraksyon ng isang lugar nang hindi kinakailangang alisin ang mga likas na yaman nito. Dahil minsan, ang pinakamagandang tanawin ay hindi iyong ginawa mismo ng tao, kundi iyong matagal nang inaalagaan ng kalikasan.
Mula sa mga bakawang nagsisilbing bantay ng baybayin, dadako naman tayo sa isa pang yamang tubig na unti-unting nakikilala sa lalawigan ng Pangasinan. Hindi ito matatagpuan sa dagat, hindi rin ito nakatira sa mga bakawan, ngunit tulad ng maraming lamang tubig, nangangailangan din ito ng tamang pangangalaga, tiyaga at kaalaman upang mapalago. Sa bayan ng Villasis, isang magkasintahan ang nagsisilbing patunay na posible itong gawin. Pinagsama sila hindi lamang ng relasyon, kundi pati ng iisang layunin na makabuo ng alternatibong kabuhayan sa pamamagitan ng pag-aalaga ng crayfish. Para kina John Edver at Luis, nagsimula ang lahat sa simpleng pagkamausisa. May kaibigan ako sa Laguna na nakita kong nag-aalaga ng Australian Red Claw crayfish. Ngayon, parang na-curious lang din ako. Parang gusto ko rin siyang itry. Kasi that time, kaka-acquire ko lang nitong farm. So, ang goal ko lang naman is magkaroon lang ng iba't ibang mga alaga ba. So, nagpasok kami ng mga kambing, mga baka, mga manok, ganun. Then, nung nakita ko to, pinasok ko rin dito sa farm. Ngunit sa halip na tumigil, patuloy silang naghahanap ng ibang oportunidad na maaring paglaanan ng panahon at pagsisikap. Nang mas lalo nilang napag-aralan at naobserbahan ang crayfish, nakita nilang maaari itong maging alternatibong mapagkakakitaan, lalo na para sa mga nais magsimula sa mas maliliit na espasyo. Dito, unti-unti nilang itinayo ang kanilang pasilidad, nagpagawa ng mga pond, naghanda ng mga kulungan at nagsimulang magparami ng kanilang mga breeder. Hindi man mabilis ang proseso, bawat karanasan ay nagsilbing aral para sa kanilang dalawa. Nagpagawa kasi ako ng mga tawag dito, mga earth pond, kung napansin niyo po yung mga ano dyan. And then may concrete pond din ako dyan. Ngayon, nag-try kasi ako dati na mag-alaga ng hito. Ngayon, hindi ko kasi alam kung mali ba yung naging sistema ko or what, pero hindi kasi siya nag-materialize sa amin. Kumbaga hindi siya nag-boom. Ang nangyari, parang instead na kumita, nalugi pa ako. So ngayon, nung nakita ko yung crayfish, nalaman ko kasi na ano siya parang matipid lang sa pagkain. Yung kasi naging issue ko dati sa hito. Sa pag-aalaga ng crayfish, hindi sapat ang simpleng pagpapakain araw-araw. Kailangang bantayan ang kalidad ng tubig, temperatura, dami ng populasyon at maging ang pag-uugali ng mga alaga. May mga pagkakataong namamatayan sila ng alaga dahil hindi pa nila lubos na nauunawaan ng tamang kondisyon para sa mga ito. Ngunit sa paglipas ng panahon, natutunan nilang kilalanin ang pangangailangan ng bawat yugto ng pagpapalaki ng crayfish. Bali, ang naging challenges kasi namin sir yung ano, nung una talaga, hindi namin matansya yung sa ano nila, sa environment talaga nila. Minsan pag sobrang linis, namamatayan pa rin kami. Kailangan talaga laging malinis yung tubig, ganyan. So, dumating yung time talaga na kahit sobrang linis na nung ano namin, yung pond namin, yung tubig namin, meron pa rin talagang namamatay. Habang lumalaki ang kanilang operasyon, mas naging malinaw ang paghahati ng kanilang mga tungkulin. Kung si John Edver ang mas nakatutok sa pagpapalawak ng pasilidad at breeding program, katuwang naman niya si Luis sa pang-araw-araw na pangangalaga ng mga crayfish. Mula sa pagmomonitor ng tubig hanggang sa pag-aayos ng mga kulungan, pareho silang may mahalagang papel upang mapanatiling maayos ang kanilang produksyon. Para kay Luis, mahalagang maunawaan muna ng isang tao ang pangangailangan ng crayfish bago ito alagaan. Dahil hindi sapat ang basta paggaya lamang sa nakikita sa internet o sa ibang breeder. Dito, kailangan pa ring matutunan ang tamang sistema mula sa aktual na karanasan. Sisimula po tayo kung ano po yung magiging panyo. May mga concrete pan, tarapan, aquarium, at saka mga kung kulang sa budget, pwedeng ref tub. Tapos, ito naman, dito naman sa tarapan natin, ang kakasya lang dito is nasa 7 to 8 na tryo. Tapos, depende pa yun sa size niya. Pagka craylings pa lang siya, juveniles, at saka yung breeder size na siya. And then, ayun, kakailanganin mo ng aerator para sa oxygen nila. And then, kakailanganin mo din ng mga hides kasi mga aggressive yung mga crayfish natin, nagbubulihan. And then, territorial sila, ganyan. Kadalasan, pinuputol nila yung mga ipit. Parang yung mga yung claws nila. Isa sa mga pinakamahalagang natutunan nila ay ang tamang balanse sa pag-aalaga.
May mga pagkakataong iniisip ng mga baguhan na mas maraming pagkain ang ibibigay. Mas mabilis lalaki ang mga alaga, pero ang totoo, kapag sumobra ang pagkain, maaaring magdulot ng stress at pagkamatay ng mga crayfish. Mas naging mahalaga rin ang kanilang kaalaman pagdating sa pagpaparami ng crayfish. Partikular na, mas sela ng pag-aalaga sa mga inahing may dalang itlog. And then, pag kasi buntis yung mga crayfish natin, hindi mo sila pwedeng hawakan ng 6 to 7 weeks. Kasi pag hinahawak-hawakan mo yan, madali kasi sila ma-stress. So, pag na-stress sila, sayang din lang naman yung mga eggs nila. Yung mga nila. So, ipapagpag nila, ganyan, ganito. Tapos, after 2 months, bago sila magbuntis ulit, ganyan. So, sayang din lang naman. Once na mas malinis ka, mas maalaga ka sa mga crayfish mo, based on our experience lang po parang mas lalo silang nai-stress. Kasi palit-palit ng tubig, nai-stress yung body po nila. So, ayun, kailangan kami po, pinapalitan lang namin sila pag sobrang dumi na talaga. Or may namuong ammonia, ganon, gawa ng dahil sa sobra sa pakain, ganyan. Sa kabila ng mga hamon, unti-unti ring lumalawak ang kanilang network ng mga kapwa crayfish breeder. May mga bumibili ng breeder stocks, may mga humihingi ng payo, at mayroon ding mga gustong matutong magsimula ng sarili nilang crayfish farm. Dahil dito, nakikita nilang dahan-dahan ding lumalaki ang komunidad ng mga crayfish enthusiasts sa Pangasinan. Masaya din kami na kahit paano may mga ibang tao kaming natutulungan kasi actually nung nag-start kami dalawa lang ni Mrs. talaga. And then nung lumaki na, hindi na rin namin kayang i-manage din. Nag-hire na rin po kami na makakasama. And happy to say na kahit paano yung business or yung crayfish farming nagiging way siya para makatulong din sa ibang tao. Maraming Pilipino na parang nakikurious din kung paano mag-alaga ng crayfish. So sila po yung namin ngayon, parang nagiging market din namin. Kumbaga, as a breeder, sinishare din po namin sa nila na maganda yung market din ng pag-crayfish. Nung una kasi, nung bago-bago kami, actually, wala pa kaming masyadong alam. Talagang ini-start lang talaga namin. Kasi nakwento nga nung na friend namin na, malakas yung ganito, ganyan. Kasi dun sa hito, dun before, hindi kami kumita. Ayun, tapos naghanap kami ng pwedeng ipalit dun sa paghihito. So nakita nga namin tong crayfish, ganyan, sinimulan namin, binild up namin, and then, ayun, hanggang sa biglang nag-boom. Kailangan ko kasing ipakita na alam ko na yung ginagawa ko para magtiwala din sila. At habang patuloy na lumalawak ang interes ng publiko sa crayfish farming, umaasa silang mas marami pang Pangasinense ang matututo at makakakita ng oportunidad sa industriyang ito. Dahil para sa kanila, ang tagumpay ng isang farm ay hindi lamang nasusukat sa dami ng alaga. Ito ay nasusukat din sa mga taong natutulungan, sa kaalamang na ibabahagi at sa pangarap na sabay na binubuo araw-araw. Sa iba't ibang bayan at syudad sa lalawigan ng Pangasinan, magkakaiba ang mga kwentong natunghayan. May mga bakawan na tahimik na nakatayo sa gilid ng dagat, may mga mangrove ranger na araw-araw na nagbabantay at nagtatanim, may mga pasyalan na piniling pangalagaan ang kalikasan sa halip na palitan ito, at may mga crayfish breeder na sumusubok ng mga bagong paraan upang mapakinabangan ang yamang tubig bilang kabuhayan. Ngunit kapag pinagdugtong-dugtong ang mga kwentong ito, iisa ang kanilang mensahe, na ang dagat ay hindi lamang pinagkukunan ng pagkain, hindi lamang pinagkukunan ng kita, at hindi lamang tanawin na magandang kuhanan ng larawan, kundi ito ay isang buhay na sistemang nangangailangan ng pangangalaga. Sa syudad ng Alaminos, ipinakita ng mga bakawan kung paano nagiging panangga ang kalikasan laban sa malalakas na bagyo at pagtaas ng tubig. Sa bayan ng San Fabian, napatunayan na ang pag-unlad at pangangalaga sa kapaligiran ay maaaring magkasabay. At sa mga bayan ng San Jacinto at Villasis, nakita naman natin kung paano maaaring maging daan ang yamang tubig sa mga bagong oportunidad at kabuhayan.
Ngunit sa likod ng lahat ng ito ay may mga taong madalas hindi nakikita. Mga taong nagbabantay sa mga punlang bakawan, mga taong naglilinis ng mga coastal area, mga taong nag-aaral kung paano mapanatiling malusog ang kanilang mga alaga at mga taong araw-araw na gumagawa ng maliliit na hakbang upang mapangalagaan ang kalikasan. Sila ang mga tunay na bantay dagat. Hindi lamang dahil nasa tabi sila ng dagat, kundi dahil nauunawaan nila na ang kalikasan ay hindi isang bagay na dapat lamang pakinabangan. Ito ay isang yamang dapat alagaan upang may maipamana pa sa susunod na henerasyon. Sa panahon ng pabago-bagong panahon, mas malalakas na bagyo at patuloy na modernisasyon ng ating kapaligiran, mas mahalaga ang papel ng bawat isa sa pangangalaga ng ating mga baybayin at yamang tubig. Dahil ang bawat bakawang na itatanim ngayon ay maaring maging proteksyon ng isang komunidad bukas. Ang bawat yamang tubig na naalagaan ng maayos ay maaring maging kabuhayan ng isang pamilya sa hinaharap. At ang bawat taong natututong magmahal sa kalikasan ay maaaring maging susunod na bantay dagat. Sapagkat sa huli, ang dagat ay hindi lamang para sa mga taong nabubuhay ngayon. Dahil ito ay para rin sa mga susunod pang salinlahi na patuloy na aasa sa biyayang hatid nito. At habang may mga taong handang magbantay, magtanim, mag-alaga at magprotekta, mananatiling buhay ang ating mga baybayin. Mananatiling buhay ang ating yamang dagat at mananatiling buhay ang diwa ng pagiging bantay dagat. Members KBP, kapisanan ng mga broadcast